Namayani ang bayanihan sa gitna ng krisis. Ito ang patunay sa community pantry na isinasagawa sa San Fernando City, La Union. Bumisita na rin ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan sa mga barangay upang ihatid ang ayuda o mga pagkain na donasyon din ng mga lokal. Kabilang na rito ang mga isda mula sa local fisher folks at iba pang gulay na ani naman ng mga magsasaka. Prioridad na mabigyan ng libreng pagkain ang mga tsuper na lubhang naapektuhan sa pagtaas ng presyo ng langis. Ay, nakatulong ka din, ma'am. Lalo kan namin tatay nga nagriga at biyak mi, ma'am. Siyempre, kailangan din namin yan. Pangangailangan namin sa araw-araw. Bagamat isinasama na rin maging ang iba pang sektor ng lipunan gaya na lamang ng senior citizens, na malaking hamon din ang pagkukuhanan ng araw-araw na panustos at supply. Malaking tulong na po yun dahil nga sa taas ng presyo ng mga bilihin. Talagang pasalamat kami at nabigyan kami. At isa pa, dinala na dito Kung kami, mamamasahe ka pa. Kung malimbawa't meron kang 200, mamamasahe ka pa. Ang mahal-mahal ng pamasahe, lalo na pagka mag-isa ka sa tricycle. Karaniwan isinasagawa ang community pantry sa gazebo sa harapan ng City Hall. Wala ring pinipiling schedule, basta may available na mga donasyon, agad itong ipinapamahagi. Nagpo-post na lang ng impormasyon sa official Facebook account ng syudad para magabayan ang publiko. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.